Hi guys! Welcome back to my channel. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe. Pang day 13 ko na ng 30 days challenge ko. Ang pag-uusapan natin ngayon ay intermittent fasting for beginners. Ang masasabi ko lang, intermittent fasting plus calorie deficit, effective sila sa weight loss. Effective sila sa weight loss. Sa mga nagtatanong kung safe ba siya, my short answer is yes. Yes, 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 yes. Yes. As long na hindi mo siya inaabuso, safe na safe siya. Okay, ito yung mga simple guide kung paano mag-start. Una, dapat aware ka sa dalawang periods. Fasted state, tsaka eating window. Fasted state. Ito yung period na walang foods or any drinks na with calories na ipapasok mo sa katawan mo. Meaning, allowed ka lang uminom ng water. Maraming water. Maraming water. Pwede din black coffee or tea. Pasensya na kung nakikita niyo red po yung ilong ko. Pasensya na po, may sakit talaga ako ngayon. Kaya di ako nakapag-gym. Okay, balik tayo sa topic natin. Pasensya na po. Lahat tayo nasa fasted state kapag natutulog. So, ang goal natin sa intermittent fasting is pahabain yung fasted state. Instead na kumain ka agad pagkagising mo, ang gagawin natin, ipupush natin yung first meal natin 4 to 6 hours later. Eating window. Ito naman yung period na pwede ka nang kumain. Sa wakas! Pero tatandaan mo, yung goal natin is to lose weight. Kaya kailangan pa din natin mag-calorie deficit. For example, ang last meal ko kahapon was 6 p.m. Busog ako noon mga 7 p.m., 8 p.m., 9 p.m. hanggang sa matutulog na ako at 10 p.m. Gigising naman ako at 5:30 a.m. Tapos magre-ready na ako for work hanggang 6:30 a.m. At 7, pwedeng uminom na ng water. Pero tatandaan mo, allowed ko uminom ng black tea, green tea, coffee. At 8 a.m. nasa work na ako. Busy na ako hanggang 9 a.m. Pagdating ng 10 a.m., pwede nang kumain. Di bale, 16 hours of fasting yung nagawa ko. Okay, mga question and answers naman tayo. Anong oras ko dapat ihinto yung eating window ko? Anytime na gusto ko, wala namang kaso yun eh. Kaya okay lang din kahit bago matulog. Question number 2. Paano ko ba masasabing inaabuso ko na yung intermittent fasting? Yung nagpa-fasting ka ng more than 20 hours, tapos marami kang kinakain during eating window. Mali po yun. Ano dapat kainin during eating window? Depende kung ano yung diet mo. Lagi mo tatandaan na hindi ka talaga gutom. Pahabol ko na salita. Lalo na sa mga may medical conditions na may gamot na mine-maintain. If you're healthy, tsaka you never tried this intermittent fasting, might as well give it a shot and see if it works for you. Kasi nag-work siya sa akin. Paalala lang, hindi po ako expert. Sinishare ko lang po kung ano yung alam ko. All the time, kailangan din natin educate yung sarili natin. We need to learn something new every day. Agree ka ba? Comment down below. That's it for today's vlog, guys. Please like this video kung nakatulong siya. Comment down below for any suggestions or questions. Don't forget to follow me on my Instagram. You can also add me on my Snapchat for my updated daily stories. See you guys tomorrow on my day 14. Day 14, ibig sabihin, pang second week ko na bukas. Let's see kung pumayat ba ako ulit. Lumiit ba yung tiyan ko? Abangan mo lahat yan tomorrow. Bye! Thanks for watching, guys!